Hermosa, wala na ko ni Tutik. Nawa Rosal, tumira, easy to ball. Jar, pasok Tutik, extend sa shoot. Tutik mo ako, easy to ball. Ibang ball. Rosal Castro, Kayal Castro, Arame sa 3 points. Okay, awarin na kayo na. Gagane mo na, Pamika Tumira, easy 2 points. Salengang Castro, Gagane kasabit, easy 2 points. Pasto, J.R. Pasto, Salenga, alas 4 minute, exactly, Pasto Tutik. Tutik, Baldo, Nori Gagate, easy 2 points. Set na bola, nakawali Salenga, Salenga na nakawali, Aranya, easy 2 points. Bravo, easy 2 points. Kamay! Gaganda rin nga naman ako sa Pasto, Makarga Pasto, Jeroning Pasto, Salenga, easy 2 points. Ibabag is, wala pa rin ako ni Tutik pa rin. Tutik, wala pa rin ako ni Tutik. Wala pa rin ako ni Gaganda, easy 2 points. Last 40! Yes, pasar na lang inyong maririnig. Kuha mo. Guwapo, binali, wala na ako pa rin ni Guwapo. Tumira, easy 2 points. Last 2 seconds. Wala nang error. JR, Pasto Salenga, pasabit. Wala naman ni Tutik. Easy 2 points. Ibang Barbaros Pasto. Manatan, easy 2 points. Takbo na naman Tutik. Aranya Pasto Santos, last 15 to shoot. Santos, 2 points. Palabra na ako nag-ispunta Pasto. Tawag. Tawag ba ulit? Tawag. Easy 2 points. Jer. Jer, agana ng papasahan. Last 15 to shoot. Jer, wala na kayo Tutik. Easy 2 points. Santos, last 15 to shoot. Wala na kayo. Jer, wala pa rin ako ni Lomelgo. Easy 2 points. Red ball tayo na ball. Tayag binali. Easy 2 points. Imbabag Salenga. Lomelgo. Wala pa rin ako ni Lomelgo. Goal. Sa basket. Wala na ako ni. Salenga kailangan bola. Pasto. Salazar. Easy 2 points. Mori, may nagawa kang tama. Nagana na ni Eri. Easy 2 points. Arem Pasto Salenga, easy 2 points. Nangalit, nabibinawan ako ni. Santos, 2 points. Tatay, easy 2 points. Babay Gagante, Pasto Manatan, favorite, easy 2 points. Hermosa Pumay. Awaling tayag, pinawal kay Hermosa. Tumira na abot. Nawaling tayag, easy 2 points. Last 15 seconds. Nawaling silon. Ayun na silon. Pasto. Last 5. Basa na lang hindi maririnig. Last 2 seconds. Wala na oras. Ay, Gagane. Pasto. Hindi nakita. Jovi, easy 2 points.
Sayang Pastor Aranya kumukuha ng 3 points. Rosana Magdalena Pastor Aranya easy 2 points. Pastor Pastor Manatad wala ni Gagante, wala ni Manatad easy 2 points. 10 seconds. Santos tawa ni Arem wala pa rin ni Arem easy 2 points. Pinahul kay Gagante na bali Santos sa dali. Santos wala ni Aranya, wala pa rin ni Santos. Pastos Rosal easy 2 points. Bitaw na ni Santos wala na bawa. Santos Pastor Rosal na nakamuso easy 2 points. Ibabag Rosal Tumira easy 2 points. Pinahul kay Gagante easy 2 points. Rosal Pastor Luna Pastor Hermosa last 15 to shoot. Hermosa humakan ng galit easy 2 points. Macario Pastor Gagante easy 2 points. Pastor Sal Gagante last 10 seconds. Basa na lang nyo maririnig. Gagante easy 2 points. Wala na pong oras. Aranya sa 3, kapos ako ni Manatad. Aranya easy 2 points. Ibabay. Wala pa rin ako ni Paragatos pinasa na naman sa kalaban. Aranya easy 2 points. Nagawa na naman ni Santos Pastor Kismito easy 2 points. Anawa ni Hermosa Gagante na muna Gagante Pastor Sarega easy 2 points. Cesar Pinokon tumasalara ko ni Gagante Pastor Lamanado easy 2 points. Wala na ko ni Manatad. Pinokon kay Gagante Pastor Lamanado easy 2 points. As you see the shot, nagawa ni Aranya easy 2 points. Last 4 minutes and Salenga Pasto Salazar Pasto Gagante Pasto Manatad easy 2 points. Gagante Pasto Laminado Pasto Salenga easy 2 points. Last 4 minutes and 20. Lomelado Pasto Gagante Pasto Salenga easy 2 points. Tibog boys. Final naman ni Salenga. Lomelado easy 2 points. Nemay Tumira easy 2 points. Nagawa na ni Manatad. Manatad pinasa kay Hermosa easy 2 points. Hermosa last 10 seconds to shoot. 5 4 3 easy 2 points pero side. Last 10 Aranya foul. Testro ni Aranya pasok. Aranya Tumira wala naman ni Gagante. Pinagawa na naman foul. Arnold graduate. Hermosa